Karan. Ay. Alam niya. Uy! Joking ka. Pwede nigilad lang sa nag-class M. Pwede naman pa-picture mo to. Hanggang... Ate, taran lang na kaon. May dako lang sa baga din ikaw. Ano to? Wala, mais. Oo. Noy. Kas? Ano to, Kas? Let's go, dante plating. Taho. Kagi kami nga.
nagliya sa 2 million viewers. Oh. Ang lagon kap total. Si Kido. Si Manuel Kido, patron. Tapos ang ginasinyasan ng Carabao, may Carabao view Carabao. Ang Carabao. Dali ron. Tuguin mo yung sinaglan. Hindi ka boss ba ito? Mo diyang Carabao ni Kido. Ito si Kido sa likod. Napiping kami ni Roy no, Roy Roman. Roy no. Ron? Ito bang Ron? Nanay ni kita. Video na si Papa. Yes. Ha? Mura ng tanhang. Tututan tanhang. Ako, di nagkarubungak pa ako. Santa Claus. Santa Claus mo ito. Yung pa ako, drag ko yung pa ako. Ginto ko takot sa Santa. Ay, ginto ko takot. Takot, ginto ko takot. Wait.
Shout out lang kay Sir Puras. Sir, wala ka dati sa aban mo. Wow. Against the light. Ha? Sasapiak ka? Ni nanay. Oi. Oi. Ah, baik. Lah, wei tak apa. Neng, saya telah ada. Giant Christmas tree. Sabi ni Sir Pearl, pwede 4:30 yan. Anak yang ini Mat.
Sana to your